Hi guys, nandito na naman tayo sa ating panibagong video. Samahan nyo ako kung paano natin install ang ating mirror dashcam. Ito, sisimulan natin install ngayon. Guys, na-install na natin ang ating mirror dashcam. Sunod na nating install ay yung mga wire. So yan guys, uumpisahan na natin mag-install. Unahin natin ang kanyang power supply. Ngayon guys, inuna natin dito sa baba para hindi siya magkulang pagdating doon sa taas. Ngayon dito natin siya padadaanin guys. Dito sa loob nito. Papasok doon sa ilalim, palusot dito sa gilid niya, kung makikita nyo. Tapos palusot guys dito sa ibabaw, papunta dito. Yan. Ngayon, umpisahan na namin. So ayan nga guys, na-install na natin yung ating unang cable para sa power source niya. Itong sa rear view camera niya. Dito rin natin guys padadaanin. Ito oh. Yan. Papunta dito. Hanggang doon sa dulo guys. Guys, natapos na namin ilagay yung ating rear view camera dito. Na-install na natin. Dito natin pinadaan sa ilalim. Papunta dito, tapos dito. Pinalusot na namin dito, tapos bumutas kami dito ng mga butas para maikabit natin dito yung rear view camera. So yan guys, napalusot na namin dito yung wire para sa reverse nya at na-tap na namin dito. So yan nga guys, tapos na nating install ang ating rear view camera. Ayan guys, pag binaba natin siya, yan guys, nangyari niya. Hindi kasi nung halata na meron siyang rear view camera. Tapos guys, tingnan natin ang unahan. Yan guys, nakikita nyo, pagka binuhay ko ang makina, automatic buhay na rin siya. Guys, nasa likod siya. Pag in-slide mo siya ng isa, makikita mo yung unahan at likodan. Yan o, ito ang unahan, ito ang likodan. Tapos isa pang slide ulit, unahan naman siya. Yan. Tapos guys, pwede mo rin siyang i-adjust ng pataas at pababa. Depende sa
anggulo na gusto nyo. Yan. Pati guys, ang likod, pwede mo rin siyang i-adjust. Yan. Tapos ilagay natin guys sa dalawa, sa unahan at likodan. Subukan natin ngayon guys. Ayan nga guys, tapos na nating i-install ang ating mirror dashcam. Salamat nga pala guys sa lahat ng nanood sa aking video. Hanggang sa muli.